In other words, we are going to build and build. Hi guys! Magandang umaga sa inyong lahat. Kamusta kayo? Dito ako ngayon sa Robinson. Bakit ko sa camera? Dito ako sa Robinson. Din ako nag-vlog doon sa amin kasi malilit na tayo. Alas 7 na. Pupunta pa tayo ng Vigan kasi 2 oras pa yung biyahe. Dito ako sa Robinson para ng sasakyan. Dito tayo sa kalsada. Nasira yung hawakan nitong camera. Ay, yung cellphone. Few weeks ago. Bili tayong bago. Maghintay muna tayo sa sasakyan. Mga 1 minute or 2 minutes. Everything changes. Touchdown! Vigan City. Jar. Hindi tayo kakain. CR lang. CR lang. Basta maganda lang siya. Sa ngayon, hanapin natin si Charles. Ano siya? Ito, Java Hotel. Diyan ako nag-work. And dati siyang concierge. So, hanapin natin siya dito sa Vigan kasi nag-transfer siya. Ibig sabihin, nag-resign siya. Tapos, nag-apply siya dito sa Vigan. Ayan. Medyo natatawa ako kanina. Naka-jacket tayo. Ang iniintay kasi natin kanina, yung air condition na sasakyan, naka-jacket. So, wala tayong choice. Kasi meron kasi yung walang aircon na bus. So, ang pamasahe from Lawag City to Vigan, mga 120 lang yung pinayaran. Ito tsaka munggo. Ay, ito na lang. Yan po tsaka Dakdakan. Opo. Kain muna tayo. Ayan. Palit mo ko ng damit. Ayan. Palit tayong damit kasi basa na yung damit ko kanina. Kaya pinalitan ko na siya. Tara na. Ciao sa mga. Bye. Ang ganda ng puno. Dapat maraming ganyan dito. Isa lang kasi siya. Dito lang yung Vigan Plaza Hotel. Vigan Plaza Hotel.
So, para siyang antique hotel. You will have a lot of choices. Nagpaparent din sila ng mga bisikleta. So, malapit siya sa church. And then, malapit siya sa Max Restaurant. Tsaka, sa likod ng Max Restaurant na yan, Kalye Crisologo, yung pinuntahan natin kanina. So, sulit talaga yung pagpunta nyo dito kahit na hindi natin mapupuntahan yung iba kasi ang balak lang natin kasi puntahan lang tong Kalye Crisologo. Bagaman hindi natin nakita natin si Charles pero hindi natin siya pwedeng istorbohin sa trabaho niya kasi bawal. Hindi naman ako nag-stay dito. Gusto ko lang i-post dito sa video yung pwede nyo puntahan na hotel. Ito yung recommended ko, Vigan Plaza Hotel. In regards with road trip ni Mac, in connection naman siya sa road trip ko sa channel ko. Ang main topic talaga ng channel is the construction of roads at saka yung kagandahan ng trip natin, yung biyahe, and of course sidewalks. Importante yon sa mga travelers kasi kailangan ng magandang daanan para makapag-vlog tayo na maayos. So, Vigan City, grabe, idol ko talaga. Sana ganito din sa Lawag. May drainage system sila. Iisa yung pinupuntahan ng tubig. Papunta siya ng kanal, river, gano'n. Hindi naman siya madumi. As you see naman, hindi madumi yung tubig. May mga kitikiti nga lang. Ayun lang. So, kasi wala pa siyang takip kasi under construction lahat dito. Bale, hindi pa natapos yung paglalagay nila ng mga bato. Ito hindi pa tapos yung mga paglagay ng mga bato. So, meron pa dito tira. Ika-continue nila yan. Siguro meron na silang pundo. Nagblog tayo mga 12 PM or mag-aalauna na. Mamaya babalikan natin si Charles. Hindi kasi natin siya na-meet. Mimit natin siya mamaya kasi nag-work. Hindi natin siya pwedeng istorbo. Babalikan natin siya mamaya. Pag nakita na natin siya mamaya, tuloy-tuloy na yung road trip natin. Uwi na tayo. Life. Kuya, taga dito ka? Taga dito ka? Ano oras nagbubukas yung yung fountain? 7 PM. Hindi natin makikita yung fountain sa ngayon. Kasi mamayang gabi pa. Ginawa yung Plaza Salcedo, Lagoon. Sige, yung lagoon na tinutukoy is ito. Dati siyang lagoon. Ewan ko, I'm not sure. Pero ginawa siya January 1975. Ito yung mga mayor dati, vice mayor, tsaka councilors. May Governor Luis Singson. So matagal na talagang baluarte ng Ilocos ang Singson. Yung Vigan mayor is Evaristo si Singson. Singson pa rin. So constructed during the administration of the following officials. Yan mga admin dati dito nung kinonstruct yung Plaza Salcedo Lagoon. Hindi lang ako sure kung ito yung lagoon na tinutukoy niya. So modern na siya kasi ginaya siya dun sa fountain ng Dubai. Trivia, naging isa sa mga 7 wonders of the world ang Vigan City. I think taong 2013 or 14, hindi ako sure. I-search nyo lang sa Google kung kailan naging 7 wonders yung Vigan. Dito sa may right side ng Capitol, Ilocos Norte Capitol, may ginagawa. I'm not sure kung ano siya, pero may dinanong ako dito sa likod na extension ng Capitol. Ayan, mukhang malaki.
Medyo mainit lang kasi kaso pagtiyagaan na lang to. Kasi nandito na tayo. Hindi na tayo makabalik pag once na lang to eh. So sulitin na natin yung kahit mainit. Ayan. Ito yung Ilocos Capital. Baliktad kasi sa atin. Yung sa atin sa Lawag. Bali magkaharap lang yung simbahan tsaka Capitol. Yung sa atin sa Lawag kasi malawak yung Capitol natin. Pero masikip yung mga pasyalan. Pero dito hindi naman, tama lang. I was really disappointed. Kasi naghintay ako ng 30 minutes sa loob. And wala pala silang halo-halo tsaka ice cream. So ano magagawa natin? Ops, tama na. Balik na lang tayo doon. Punta na natin si Charles. Baka tapos na yung work. Pero si ate masungit. Hindi ako binigyan ng ice cream or halo-halo. Pag ganito kainit yung panahon, dapat nagre-reserve sila ng maraming ice or something for refreshing, di ba? Kasi yun, mabenta yun. Tsaka dagdag sa income nila yun. Okay lang, naghintay tayo ng naghintay tayo ng 30 minutes, okay lang yun. Pero yung pag ganun paulit-ulit, yung maraming tao na magre-request ng ganun, halo-halo tsaka ice cream, wala pala. So, it's a waste of time na marami masasayang na oras or marami masasayang na minuto. Kasi maghihintay yung tao, wala palang halo-halo. Dapat nilalagay nila doon, ang nilalagay nila doon, wala nang ice cream or tsaka o kaya wala nang halo-halo. Doon pa lang, para makita ng tao, hindi na siya pipila. So masama talaga yung loob ko kasi 30 minutes tayo naghintay. Uwi na tayo Lawag. Nakarating na ulit ako dito sa Ilocos. Kabalik na tayo dito sa Lawag, sa Robinson. Kunin na natin yung motor natin sa park. And dito na nagtatapos yung boring na vlog.